Nung una talaga guys, no, kinakabahan pa ako uh, sa itsura ni Casimero kasi yung katawan niya kahit maganda eh parang medyo malaki pa din. Pero nung makita ko ito ay ka, mukhang okay na, no. Uh, ngayon dito sa video na ito pag-uusapan natin ang uh, bagay na pag nangyari ito ay eh, sigurado na po ang panalo ni Casimero. Interesting yan, ano? Ha? At uh, bago natin makalimutan, ay eh, gusto ko lang sabihin sa inyo na kung akala nyo ay si Casimero versus Sanchez, si Bibol versus Better Biev at yung mga hapon lang may laban sa October 13 ay nagkakamali po kayo. No? May mga Pinoy din po na nalaban sa Mexico. Sila po si na J.R. Raquinel at si Norge Guro at may titulo pang paglalabanan ng detalye. Sasabihin ko rin niya mamaya-maya. At may extra news din ako. Loko-loko tong si Jake Paul eh no. Gusto pang pagtripan si Mike Tyson tapos uminit yung ulo ko dito. Insulto ba talaga ang sinabi ni uh, Timothy Bad Bradley, Badly. <laughs> uh, dito kay Casimero. Abangan nyo yan sa dulo na. At uh, yan po ang may init na pag-uusapan natin dito po sa Pauka Sports Boxing Updates, boom boom Pau. Let's go. Powercast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. All right. uh, kung si Casimero ay nagbabaga na ang uh, katawan, eh mga fans, mainit na rin ang mga pitan at uh, Uh, malapit na kasi yung laban eh, Na. Kaya galaw-galaw po. Lalo na yung mga haters ko dyan na uh, akala ko nag-unsubscribe na eh. Pero lagi paring rin nanonood. Alam mo na kung sino ka. Comment nga kayo. Siguraduin yung uh, malulunok nyo ang sasabihin ko ha. At uh, ready na? Ready na? Ready ka na lumunok? <laughs> Una, totoo naman na tumaba si Casimero eh. Uh, nung walang laban siya talagang uh, ganun eh. Pero ngayon, abate ka pwedeng-pwede nang mag-model at may six-pack na. No? At, uh, pero nung una nakita ko yung picture eh kinabahan pa rin ako kasi pang-model nga ang katawan pero mukhang hindi pa rin pang-122. Pero ngayon eh mukhang nagkakamali yata si Pauka Sports eh. Kasi nung nakita ko ulit eh mukhang ready na talaga at mukhang uh, makukuha ang timbang. Eto ha, uh, maganda na yung sinabi ko. Baka naman may magalit pa dyan. Eh mukhang uh, <laughs> kumikinang din ang mata ni Casimero at uh, gusto niyang mapahiya ang mga haters niya. Hindi ako kasama dyan ha. Solid yung post ako kay Casimero ha. Anyway, eto na po yung sasabihin ko sa inyo. Uh, kapag nangyari ito, sigurado na ang panalo ni uh, Tata, ni Cuadro Alas. Simple lang, uh, sigurado ang panalo niya. Kung maayos at hindi siya mahihirapan na kunin ang timbang niya sa October 12. Again ha, kung hindi siya mahihirapan, malamang makuha niya yung timbang niya. Pero kung hindi siya mahihirapan, sure ball na yan. Di ba? Uh, kasi siya naman talaga lamang dyan sa tingin ko eh. Anyway, uh, sa mga nagtataka uh, at nagtatanong pa rin kung saan mapapanood, ito pakita ko sa inyo ha. Uh, dito ko po ito din sa Unix. Ito yung website nila. Um... Uh, Uh, although kailangan niya ng VPN diyan, ano? At uh, although kung wala kayong access, pasensya na po. Uh, si Quadro Alas, it's my boy channel, yung uh, kay Jason Casimero, eh siya daw baka piratahin niya daw yung pay-per-view uto niya para marami pong views. Idol talaga. <laughs> anyway, next topic. Sa darating pong October 13, 9 AM Manila time, ay uh, mapapalaban din si JR Rakinel versus Yahir Alan Frank verdugo. Ah, <laughs> verdugo ba talaga pangalan nito? Para sa WBC Sil Silver Super Flyweight Championship. At si Norch Guru naman uh, ay uh, makakalaban si Camilla Zamora na para naman sa WBC Silver Atomweight Championship sa Hermosillo, Mexico. At eh uh, ito, ano, maganda 'to, no? kasi mapapanood sa abima-global.com at uh, ang maganda, ito po ay 187 pesos lang. Uh, pakita ko sa inyo at siyempre bibilihin na rin natin ito para tunay na suporta sa ating mga pambato. Uh, magandang laban ito. Uh, yung mga old school po na Pinoy boxing fans, uh, bago pa man mauso yung uh, Philippines versus Japan, ay inaabangan na natin lagi yung mga boxing kontra Mexico kasi sigurado'ng uh, maganda at bakbakan ang mga laban. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo. At uh, sa, mga, sa mga pala, no, sa mga fans po dyan na gustong mas maging exciting ang laro nila, eh, mag-register na kayo sa Arena Plus. Message lang kayo sa akin, baka maka-cashback pa kayo ng 100. Speaking of exciting, etong si uh, Jake Paul, no? gustong gawing exciting ang laban nila ni Mike Tyson. Ano? Exciting, parang pinagtitripan lang niya si Mike Tyson. Pero yung mo ba naman, hinamon niya si Tyson na kung tatagal daw ito ng 4 rounds, ay bibigyan siya ng Extra $5 million Iba talaga mag-promote uh, Eh, ang tanong Kakagating kaya ni Mike Tyson? Parang, uh, hindi ko alam yun, eh. eh, parang uh, Medyo mahirap kagating Kahit $5 million Kasi, pag natalo Si Mike Tyson Ang challenge kasi Kailangan magpatato uh, Itong si Tyson Na nagde-declare Ng kanyang pagmamahal Kay Jake Paul Loko talaga ito si Jake Paul <laughs> Speaking of loko Ito na Timothy Bradley, ha? Napanood ko yung content ni Sports Talks. Kala ko talaga eh, minention ni Bradley itong si Casimero eh. Yung pala general statement lang ni Bradley na wala nang malakas sa 122 pounds at uh, dapat umakyat na itong si uh, Naoya Inoue eh, sa 126. So, Anyway, agree naman ako doon. Wala naman talagang business na itong si Inoue sa 122 kasi kumbaga lahat ng kalaban niya dyan, siya na lagi lamado eh. Lahat ng tao tingin parang easy work para sa kanya eh. Para, kumbaga wala ng challenge eh. So, pero hindi naman talaga binanggit ni Bradley. So talaga, sports to ko. Kala, oh. umiinit na ulo ko eh. General statement lang pala. Kaya agree ako kay Bradley. Uh, pero take note, ha na uh, hindi niya po binabasto si Casimero. Okay? So, yan po yung pawang katotohanan. Kaya, ishare nyo na para kumalat ang pawang katotohanan. See you tayo sa next video.